na palaos, di sa kinauyos. Dinalpas di ay ayang pinagbatinag, di may sa akikas anak muang kusaksa. Anya ang bangluna, rit na katinawis nagnapang kamchay balayta, rama na kamchay na imas abibingkana. Jack na puputan, kimuyo kakanyanan. Naimas, ibibing ka naimas. Naibus, ibibing ka naibus. Sukot na palalo, permit yaman ko. Jack kaya't kumaibing yang sinulisugnak, ang una lang narudan nga at tanobya. Jack yung gagagarang, dispensaran na kumang. Nyenap na ikakmet iti kinalaing mo, kasla at lamal-mal nas di arapok mo. Jack kung nagawitan, hindi siya tinagkam. Na-issue, di bola na-issue. Na-issue, di bola na-issue. Malukot na palaos, di sa kinauyos. Na-issue, di bola na-issue. Na-issue, di bola na-issue. Namitru, ang nagsasarunu. Namitru, ang nagsasarunu. Na-issue, di bola na-issue. Na-issue, di bola na-issue. Namitru, ang nagsasarunu. Namitru, ang nagsasarunu. Na-issue, di bola na-issue. Na-issue, di bola na-issue. Pangkam di Mayo, Ichi Santa Maria, wakti barkadag na pangkam nakiliga. Yan anak saya, nagatua chikas. Ket idin tanang rugi di ay ayam, palpalakpakan dagdag iti babalasan. Di mga tigulo, idi siya ti agsyu. Na-issue, di bola na-issue. Na-issue, di bola na-issue. Panukot na palaos, di sa kinauyos. Dinalpas di ay ayang pinagbatinag, di may sa akikas anak muang kusaksa. Anya ang bangluna, ritnak ng kayawan. Katinawis nagnapang kamchay balayta, rama na kamchay na imas abibingkana. Jack na puputan, kimuyo kakanyanan. Naimas, ibibing ka naimas. Naibus, ibibing ka naibus. Sukot na palalo, permit yaman ko. Jack kaya't kumaibing yang sinulisugnak, ang una lang narudan nga at tanobya. Jack yung gagagarang, dispensaran na kumang. Nyenap na ikakmet iti kinalaing mo, kasla at lamal-mal nas di arapok mo. Jack kung nagawitan, hindi siya tinagkam. Na-issue, di bola na-issue. Na-issue, di bola na-issue. Malukot na palaos, di sa kinauyos. Na-issue, di bola na-issue. Na-issue, di bola na-issue. Namitru, ang nagsasarunu. Namitru, ang nagsasarunu.
naimbag nga agsapa, naimbag nga malam, naimbag nga aldaw, naimbag nga rabite, man na po nga sa nga pada. Nga may man na po doon yung programa nga napauluan. Rayaw ni Ilocano. Alright. Yan. Hello, kada Yes. kayang amin nga wan labas na. Yan. Dawatin mi nga rin na po, dagatin na, dan na po iti, abog iti Facebook na nga, mayo na po isya dating nga programa. Tap na iti kasya kat adado tayo pa apong agdadanga agree rin na iaw itang oras. Alright, ket na kami nga dapat imakat kadwayo. Siya po ni Marvin Agne. Ayan, kitsak mo tapo ni Irene, makalinaw. Sama ni Ray Lagmay. Alright. Ala kita, kumusta? Inda kayo man namin na po nga sa nga pada. Sa din naman na po nga lubong iti, ay paset iti lubong ko na kuma iti ayan nyo ita. Sapay kumata, da kayo lata iti nasaya at ken napiya nga karkarad kad. Well, Ket da kayo nga yung mga manang-manong, kumusta? May iti, ala, no siya kita magamading Marben, gana Aha. siya at launa yung nakalunglungkot tinapasamak. Apay. Aman, gamin kadigitiya. Iti kalman ngayon tayo pinagdakiwas, Ah. ngayon tayo pa ng titulong kadagitiya. Nabaha. Nabaha. Aha. Sadya nga nakita tayo dagiti presensya ti tattawa po. Ayan. Nakaragragsak da nga makaawa. Well, naragsak Unay. da makaawat ngam nalida jiro rupa da. Wen. Gapo kadagiti Pero may nga napasama kadakwada. gamgamit da, bado da, pitak-pitak da nga sumabsabat kanyami. Aman. Alawang nga kamsat kata ti pa nagtultuloy apo ti programa tayo. Ayan, kata kahit may pa apo ti kumablaw mo't kadagiti iso aming adda na apo ti apong ti Ayan. Facebook na Kumusta kumusta kay amin. Ayan. Ayan, kasama nga rin, di ba gan? Ayan, hello, good morning kada kayong amin kin sapay la kumata adda kayo tinasaya at kasasaad kin ayan nagmayat ti initin sapay la kumaat mo ta agnanayon nga agin initin kin hanpay lang kumang agtutudo tapno Survive tayo ba safe? maka-survive ba si Yan. kin digiti apon na layos kakaasida. Wen. Ayan kuya rin. Okay, kin kasama tayo di dagta po dagiti parties ti igid ti igid ti karkarayan, igid ti Aha. wawaig. Sapay la ko maapo tano kaste adda madandanon man nakakaste apo kata adda ko man nga Ayan, naka-ready na kayo. challenge tayon. Yeah? Okay, kata di pa nagtutuloy ko tapo ti programa tayo. Ayan, kasamang Marvin o amunti bagamon. Akit ano Ayan. ba ti bagak? Naganan. Dagiti apo na bagyo, dagiti apo na nalaylay sa kuha kakailihan kaya na Kabaranggayan. kabaranggayan kada naganan. Kailyan. Kapilipinasan. Padatay apo nga Pilipino, lalo dito na partes na po ti Cagayan. Siyempre, sapay kumata uren okasyon na pasamak, hantay lang nga pupukawin iti panagtalektay iti na marswa. Kaya namatay nga agbiag. Ayan. Alright, kita. Kaya di pa nagtutuloy ko ti programa tayo kasamang Marvin. Aha. Kasamang Irene, hindi karoon din na po gibasa kindag di nayat nga tumultulong iti programa tayong Rayaw ni Ilocano. Ayun. Akas kada. Ma'am Vivian Avalos Simon. From Switzerland. Joe Ramos. From Switzerland. Remy Mauricio. From Switzerland. Dina Duminsil. From Switzerland. Cheryl Tagala. From Hong Kong with love. Malagip ko man dagiti taga Switzerland. Papay. Isuda dagiti naayat nga timulong ka dagiti Ayan. Pinamigay Ay, natin. dagiti apan tayo inwaras. Ayan. Yun. Iti Damayan Filipino Ayan. Association. Ayan. Headed by Tita Joram. Jamay Leno, bra. From Hong Kong with love. Reda Avalos Napis. From South Africa. Gina Valdez Pacelo. From Singapore. Jacqueline Ducusin. From Singapore also. Mindala Siste Alindayo. From Singapore mit lang syempre. Kimberly Yap. From Thailand. Apu Lakay. From London. SB Romel Reunion. From Binitzoliven Isabela. Priscilla From Madriaga. Gola Union. Lenny Acosta. From UK London. Nelda Malyari. From Macau with love. El Misay. From Maui Hawaii. Uncle Frankie. From Hawaii mit lang. Roberto Haduka Jr. From Hong Kong with love. Arnel Balvin Fernandez. From Delano, California, USA. Ayan. Dominic Fernandez. From San Jose, San Jose. California. Yan. Jewerly Yap. From Thailand. Thailand ba? Singapore yan. Singapore. Singapore. Ayan, Singapore. kasama din Luisa na. Acosta Ay, Dato. huwag gaya, madami Oh, lang from na. Switzerland. Joby Salazar. From Switzerland. Ayan, yung kasama din ang intay mo magkablaawan. Iti grupo, iti Friends Forever, straight from the Heart Foundation. Headed by Ma'am Rosin Alibuyog and Ma'am Judith Ramos. Si Tanay Quay. Yan, syempre, intay mo magkablaawan iti
Robin Di Tigre Ayan. and friends. Alright, thank you so much, Robin Di Tigre and friends. Ken, syempre, iti nagidonate mo tapo ti wireless microphone tayo. Ayun. Iso, awan sa bali, iti Damayan, Malaysia, Chapter Original. Alright. Ken, syempre, kasta mo tiniti Switzerland, Fanatics! Ken, syempre, antay mo magkablawan, tinapintas ka pa nagbuibuya. Dagitiya, grupo, iti Raon, Electronic and Merchandise. Nakukuha kinamat matunan ni Mr. Christopher Aquino, Tiraon Electronics and Merchandise, apong masarakan ta dito na Kawayan City, Isabela. Batog lang iti Shell Gasoline Station, iso dagiti na mayata na po nga gumatang iti amplifiers, speakers, mixers, ken na dumaduma pa video okay machines. Kada dagiti mit mahilig pa apo iti musika, dagiti na kahit na apo ti ag-play iti keyboard ket awang pa apo ti keyboards da. Han ka na po nga naganan. Agdudua apo nga masilid na Raon Electronics and Merchandise sa Gia apo nga masarakan dagiti na napipintas nga ken di kalidad nga naganan. Klase iti Amplifier. Amplifiers, speakers ken na dumaduma pa. Wait. Yun. Ayan. Ken, syempre, magkasamang Marvin. Aha. Tatanga, naibagang manalagakan quality. Itila ko ti Raon Electronic. Aha. Pagiburak-burak kunto dagiti gamit ko di balayan. Manay. Kay Dawat nakto mo na gumatang takanyan. ijay Raon Electronic and Merchandise. Ayun. Iti Raon Electronic kakabsat. Kat masarakan nyo lang nga po iti along National Highway, Kawayan City, Isabela. Batog iti Shell Gasoline Station. Ayan. Kat syempre, intay mo magkablaawan. Iti naanos nga tumultulong. Iti programa tayo Raon Ilocano. No diti Damayan Filipino Association. Iti Damayan Filipino Association na pokit may nga life plan nga mabalinte apo nga kamangan asset gun ken pakimembroan. Nang ron na po dagiti na adadita na balasi utaaw. Iso nga dagiti na kat na po ti makimembron. Ala, han kay na po nga bumdeng. Han kay na po nga duwa nga masidi ka po iti Damayan Filipino Association. Ken saan lang nga deta manong Ray manang Irene. Mabalin mi nga makimembro ore dagiti na adati Pilipinas kasla makadatay ko mabalin nga makimembro iti data nga asosasyon. Ay, panak to makimembro iti Damayan Hanggang Kuya Rayta. Filipino Association. Wen. Para iti ka na yun na po nga impormasyon. Aha. Kontakin tayo lang ni Tita Jo Ramos. Ayan. Nga mga mabalin tila kay Ijay, nilolo man siya nga mabalin jay. Mabali. Awan sa pa isuna. Nakaturo. Haan, Oy, naglang-langoy. Naglang-langoy da dyan. Aglang-langoy. Kasi nalami is. Baka nalayaws. Baka nalayo sa jay. Naisama ti baha. Iso nga awumpay. Right. Mm. Alagan kastamo tapo dagiti Happy birthday ta! Happy birthday! Happy birthday! Ayan, happy birthday kini... Saan na, Jacob? Sino? Ay, ni Sir nga Freda Abalos Nepes. Advance. I belated. Apo, birthday Hindi, na? birthday niya ngayon. Birthday Oh. niya ba ngayon? Po una yan. Po, sino nga tati ko Mang Ay, di kalman ba? Di kalman. Ay, Belated kahapon. tatan. Ayan. Belated. Belated Parang kanina ko nabasa. Belated happy birthday. Ayan, happy birthday kini Sir Freda Abalos Nepes. Okay. Kaya siyempre, di kita kakasar ita. Ayan, happy Wedding. wedding. Kada kayam anin. Kaya na kita siyempre, agbi-break. Yan. Yeah. Ayan. Good luck and God bless. Awan nga mi ni Lolo so nga makasumba-sumbat. Ay, Agore ka awong mo dati organ tayo. apay nga. Naperdin sa mo dati organ tayo na mga playan. Apay madiag. Open. Madina si ka. Awan. Kaya ta. Ay, saksakan. Agore lang nga po. Okay, Okay. gibasa kayo pa lang dito manong rata ipalatay madatay may isang power. Okay, hindi ba pala nga po gimension ka digiti nagnagan ka digiti so aming adda na po ti habong ti Yes. Facebook na. Aha. Akas kiniya. Jose, Jeremy, Kensay. Happy watching. Arlene Prestosa Miguel, happy Ayan. watching. RMJ Jonas Kudog, happy watching. Yan, Edith Kasibang, happy watching. Tribla Mercado, Pagbuyo, Happy watching. Happy watching. Mylene Purogao Rivera, happy watching. Kini Ma'am Elsie Adriano, happy watching. Jade Ling, happy watching. Joy Calano Abad, Happy watching. Clarencio Buduan, happy watching. Ma'am Luisa Acosta Dato, Happy happy watching.
Mary Jane Ilaga, happy watching. Yan, Dominador Kabuloy, happy watching. Jopay, happy watching. Wilson Haramillo, happy watching. Jesus Paclub, happy watching. Yan, Darmalin, happy watching. Baha Leoncio, happy watching. Ayan, Cedric Afante, happy watching. Gerald Tango, happy watching. Samuel Malano, happy watching. Ayan, giniya. Aral. Ay. Yato eh. Pasensya kayo na po, kung mabasa. Domingo. Alright. Balik-balik natin yung tumay. Ayan, Jennifer Tadjob, Happy watching. Mistera, happy watching. Ayan. Share pa mo. Okay, di ba nagtultuling or dapat di programa tayo? Kablawan tayo mapayapo, dagiti so aming agbuy-buya ita. Nga oras. Iti 100 live viewers tayo. Alright, Yan, i-share yung pa yung share dapo. Tanong di kasi kat adadudo ipangagdadanggay agri rin na itang oras. Aha. Okay, iti pa nagtultuling iti programa tayo. Iti karoon na po mga ipalapal. Iti umuna nga bilang. Dito pa lang programa tayo na pauluan. Rayaw Ni Ilocano. Nagrigat tag programa nga. Alibasay, mano nga aldaw, nga awan tayo. Wine nga raw, dapo, Diyos ko. Iso nga ayas. medyo mabidda-biddal pa yan. Pasensya kayo na po ta, medyo delikado sa tiko na ta. Uy, Ti dildila ta, medyo... napayagawan exercise. sa bale, ti mapaspasama. Uy. Okay, dating din na po, dagiti na pambungad, may kadagiti na kakadwa ta ita. Yan. Damanong rek ni manang Irene. Okay, ananusan nyo pa lang ata, medyo agbiddal kami. Yan. Aped-da-beddal man daytoy. Ay. Delak biyag ko ka na. Okay, dating din na po, dating na muna nga bilang para kada kay amin nga sa nga pada. Galutin naglin na ino Ngem iti apag darman Nagsarat ka baru nga ayan Iti kari ken sa patang Namin pinsan mo apinunan Siya sinot manipagarup At aayat muket narupo sinut mangi pagarot aday tapusong ket naunggod ngeno na katig kuma ni ayat asilangan ta di mo kumain palubos nga balaygi miso-miso Rayaw ni Ilocano. Happy watching Ninita Quinto Dizon. Arnel Benigno. Apay ket ngam minadyak malipatan Lady na'y dumdum mga aldaw Aldaw tidwa a puso Nagsinggalukin nagling na ino Ngemiti apagdarikmat Nakasaraga baru nga ayat Keti kari ken sa patam Nang pinsan mo apinunas Siya sinut mangipagarot At aayat muket nargo Siya sinut mangipagarot At ay tapusong ket naulgod Ngem no na katek man
na siya. Nadamang puso ko ang pag-asa. Buhay ko na dating walang ligaya, nang dahil sa'yo ay bumigla. Sana ay walang hanggan ang pag-ibig. Puso ko sa'yo'y laging sabi, ikaw lamang ang siyang laman ng isip. Ang pag-ibig ko'y hanggang lagi. Alaala ka bawat saglit. Rayaw! Asa kang puso ko'y di magbabago. Walang iba kundi ikaw sa buhay ko. Anong sayang tulad ko minamahal mo. Ikaw lang ang pag-ibig at ligaya ko. Sana ay walang hanggan ang pag-ibig. Puso ko'y sa'yo'y laging sabi, ikaw lamang ang siyang laman ng isip. Ang pag-ibig ko'y hanggang lagi. Alaala ka bawat saglit. Rayaw ni Ilocano. Sana ay walang hanggan ang pag-ibig. Puso ko'y sa'yo'y laging sabi, ikaw lamang ang siyang laman ng isip. Ang pag-ibig ko'y hanggang lagi. Alaala ka bawat saglit. Rayaw ni Ilocano. Okay, kita aputi musika pang bungad bilang tayo dito ay programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Kita pa nagtultuling oras aputi programa tayo. Hindi nga rin din apong ibasa kita Narwaya Greeting Show. Ayan, pero. Tribla, kunana, kiniya. Apo, bali-balik natin yung tumata. Merkado, kunana, na imbag abigat show. Rayaw, kunana. From Albert Paguyo Salap. Ayun, imbaganap ko yan. Taguyo. Ayun, thank you very much, sir. Okay, happy watching my Lina Rivera. Ayan, happy watching Lorena Prestos. Ayan, Jade Ling, kunana. Blaze morning, everyone. Watching from Hong Kong. Joya Kalano Abad. Hello, Karayaw. Kunana, good morning pa. Shout out po, Prama. Manano Malig, Isabela pa. Request man. Napauluan ti Diyos na imbag. Apo ka espiritista ak dati Hello, Hermana. Okay. Elsie Adriano, good morning mga Karayaw. God bless you as all. Happy Monday, kunana niya. Clerencio Buduan. Luisa Acostadato, good morning Kabsata, Rayaw ni Ilocano. Ayan, good More morning, power ma'am. and God bless always, kunana. A blessed morning, Rayaw ni Ilocano. God bless us all. Mary Jane Nilaga.
Dominador Kabuloy, watching from Hawaii. Kasama kini Ma'am Jopay. Alright. Bag nga bigatyo karay. Kung Yes. sapay kumalata. Sumaya atin, ti kasasaad, ti lubong. Stay safe tayo amin. Thank you very much, Ma'am Jopay. Wilson, Jaramillo, kunana. Naimbag nga alda mga idol. God bless you more. Wilson, Jaramillo. Naimbag nga bigatyo mga idol. Kunana, keep up. The good work. God bless you more. Yan, nagyaman kami abuting kaya panang appreciate po di kita na mararamida na po ti Rayaw ni Ilocano. Ilocano. Kaya namnamayin mingod kumapo nga sabay kumata at dakay lata po nga si daan nga nakasuporta iti amin na ganuwat nga pagsayatan iti Rayaw Rayaw ni ni Ilocano. Pa-request naman, taksil ko na ni Paha. Lincio Nieves. Taksil ka man Yan, sa thank you so much kini Sir sumpa mo. Dominic Fernandez, 100 star. Po, nagsapa mo datang Stara. And thank you so much Sir Arnel Balbin Fernandez. Yes. Taksil Dominic. ka man. Dominic. Frederick B. Alfante. Afante Gayam. Shout out Jeddah, Saudi Arabia. Damayan Association. Switzerland chapter. Mabuhay tayo amin po ko na ni Luisa Acosta Ayan. Dato. Ayun, thank you so much Tita Luisa. Iti ingkamat nga panaki naganan. Pinakidanggay. Danggay. Yan panang tulong. Kadagiti so amin nagkasapulan. Yan. When? Siyempre. Ayan. Thank you so much kini Ma'am Emma Rasay Fernandez, 200 star. 200 star. Ayun, thank you so much Ma'am Emma. Gerald Tango ko na watching. Calgary, Canada. Pa-request man, DJ, muling binuhay mo. Po una yan. Hello po, kunana. Galing-galing nyo, kunana. Samuel Malano. Okay, di mabuti. Ay, mabuti. Di maudi apo ngayon tayo ibasa. Yes? Antay man na po patganti may isang request. Alawin la. Okay. Ano Okay, manipod mo kiniyad. Anya ati gamin apo. Jane. Claro. Aha. Domingo. Okay. Karay ako na napabati ako sa Mrs. ko. Ay, Mr. ko ba? Mrs. ko. Mrs. ko. Si Si Mary Mary Jane. Jane Tinocio. Domingo. Mabati Claro. Domingo. At paplay na din po kung na. Good as I was to you. Po una yan. Nagpahabol ni Sir Jesus Paclive. Naku na na. Go DM idols kung na. Request man. Scooter please. Okay. Okay, di ba nagtutuloy po ti programa tayo, tayo nga roda na po patgan. Iti mo na nga request tayo. Yapawan di mic ko. Alawan. Nangag ko niluluban siyang tatay Dan? Daw no nagtagtaga inop lang. Nagpukaw. Awan. Nga muling binuhay mo ka na. Among data. Amaday. Adya lata good as I was to yun. Amo ka no ni Direk. So na ka namang kanta. Delikado ni Sama. Good as I was to you. Good as I was to you. Yun, kanta ni Manang Irene, syempre data. Siyempre. Una yan. Pesa na ata. Pyesa. Ay, pesa? Kung ano pesa? Good morning, kadagayamin na po nga, tagarayaw. Apay nagagapam, Lolo. Siyempre, agay bo, nung kumate relief God. Apay garuta na po ko dito do mga relief god. Nang ipanam. Hoy, di man ni ba nga ginansyo ko na. Kapay sumay. Siyang ko nga ginansyo, data relief goods nga data. Pati dagitay danom nga mineral. Apam mo nga intaray-taray. Nagdaramosak nga raw, tadyak pa'y nagdaramaw. Aya. Wan. Sige garo. Gapok nga ni Jay barangay nagsapalan. Apay nakinam jay Lolo. Nagsapal. Napangkumunta rin iskyo, dagatan na agsisinap ala balbalay dayan. Ijay nga nagtiponan paliwawag na pangkajay. Ay, nagtiponan paliwawag. Right? Madepay. Dekwatin na labsak. Jay. Barangay Samping. Tatatakay. Napo. Ado, nga lamis siya nga na interruption. Apan kan tumot ita damdama sika nalayos. Saan? Nadayo tate dakes nga root na ay madagayam. Apay. Saan nga na siya yung bagakon. Anya. Apay dakes siya nga root. Made. Man, isprayanda ka na kan. Ay polos. Siya na nga tumalab tis spray. Oo, no, hanggang tumalab ti spray. Ana. Parutin da ka, Ay saan? Siya nga tulok ni kasinsen ko nga basyang parutan dak.
Kay kayat na nga ron, kaawang ka kanong kapaspasalit to. Aho, pasyam data naglala ko, tipotok na kasinsin ko nga basyang. Hoy, basyang, kasinsin. Oh. Sigurado Ay, mat ganda lang nga na-distribute mo, tala kong putok, hindi kalman. Paputok ko ng Ay, gamin, lolo. paputok Yan. nga tinapay. Wow. Ay, katay sagi tres ng minaramid mo mga sa isang kasinsin. Madi, 115 sa may sadyay. Ay, 150. Ano, kaloko na siya. Naklinak 150. Apan na inripak uli. Ha! Koset. Sana umado. Okay, di ba nagtuntuling nga roden na po ti programa tayo? Ayan, pagkantante nga roden ni Lolo Mansyong iti good as I was tayo. Ay, saan ko kaya oren niya bagbagam. Denak man nga, ibaba, hindi daw. Nagpinta sa kanta, Lolo. Di mo kahit akantaan. Alright. Testing mo man? Good as I was tayo? God as I was tayo. Aday, Anan, Lolo. Nabangsit. Ikalatag si Datoy Jain eh. nabangsit. Nabang- Ay, Diyos ko. Nabanglois. Wan, nabangsit. Ay, naangtol. Di pa nang Ano kanta. na? Sige, itera mo na rin. Tanda di ka Alright. sikat karo nga po. Magkat. Di pa ni Junggang ka. Kasla pagkat tibol kasel. Ay, Diyos ko. Awantod-tod na. Ay! Talaga sulit. Kasla aloteet. Ay. Tika kapay. Ah, Tiron. tero. Go back to the restaurant where they used to dine. He was sitting at the table with someone new this time. She woke up right beside him. Her face did not turn red. She looked at him secondly. This is what she said. Rayao ni Ilocano. Good as I was to you, is this the things I get are all the years we share, so easy to forget. Does this mean that you won? Are you finally having fun? Is she your dreams come true? Oh, she sure looks good, but she won't ever be good as I was to you. Rayao ni Ilocano. And out of a quiet, everybody's there. Finally, the waiter said, should I bring another chair? She said, no, I was just leaving. But as she walked out the door, she said, honey, you can hear me. I don't want him anymore. Good as I was to you, is this the things I get? Are all the years we share so easy to forget? This is the way it's done. Looking out for number one. Did you think it through? Oh, she sure looks good, but she won't ever be good as I was to you. Rayao ni Ilocano. Okay, nagiti pa ako mayat nga gisan ti Apple Star. Agisan kay lang ako. This mean that you won. Are you finally having fun? You see your dreams come true. Oh, she sure looks good, but she won't ever be good as I was to you. Good as I was to you. Rayao ni Ilocano. Good as I was to you. Ayan. Dahil tapo tayo kanta na Ayan, thank you so pauluan. much kini Sir Arnel Balvin Good Fernandez. as I was to 500 you. stars. Apo, Ayan, nagadaw, thank you no so much. po. Takay. Ananay. Talaga suki na na Irene. Star for more. Kanok nga ta mga karon te kasta.
Ayan. Awan lolo, Sumunod- sumunod- oray Paskon lolo, handa ka pala sa itan ti star. Ay rin na po ko. No man nagloto kanto ti pansit. Isenam kinire. Ha? Ikamto ta dong wow sarap. Panajay! Panajay! Wow sarap gaya uno. Nor, Ay no. Sige ikamto. manok. Ikamto ti nagadaw. Mm-mm. Tagong ko na na. Ay na Ana ata po. purgaan nak lolo. Kasano ka din nagmalapag. Bigyanan no rin mamindolang. Oh, sige nga raw. Kasaman, ikanda kanto ti star. I think you think Wow. sa may kikanin na rin. Aman. Wala yan. Wow, sarap. Why, magic Ay, sarap. madig sarap. Why. Sa muntek kanan, Ay. pagbigyan na kanun ti Ana, di kong kunam lolo kini lola ba siyang tatay? Nga, Aji kong kunam tatay kini lola ba siyang? nga Happy glako. watching kini Clarissa. Dili Nga, nila po. nag-quarter left. Abay, aji kong kunam nga lako na. Paputok na mo tan. Lako na nga, kuha mo. Indunar na kasta kasing put data kasing sengko. Nabos siya nakasiksiksi, nakapimpentas. Oh, Agitid pa iti putok nga tinapay. Ay, paputok. Paputok, Kaitan paputok. man. oh. Kasta te tuladin yung ubing. Data lola yung nga basya. Why, nga ore mabangbang krap ya. Oy, Sa nagsingkad ni Lola. mumute, bagbagan na nga mabangbang krapay. Kesa no ka pa mo mga pirpir dyan di lako na lolo. Kasi ano ka... Ibagang pa nga nakulbet nga tinapay. Pasyaw man! Ay, saan gayam? Saan? Sawan? Nakulbet nga. Kita Ang nakulbet data. Oh. Nasarang siyang kasla oong. Oong parpangon. Ay, hello eh, kasinsin ko nga ba siyang siya pa'y kumatag, kadwatan to man. Made! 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 Agjoit kami. Made! Oren niya ti mapaspasama. Made! Kanta mi man. Made! Gete, bye-bye. Apo? Ah. Tabarbaring pumanaw dagiti talopay nga bagyong magkaasar. Okay, di ba nagtultuloy yan lolo Bansyong? Sige. Pumanaw kan. Sige. Okay. Loida! Ni Sisito, kunana, naragsak nga bigat amin karayaw ni Lucano. Watching from Macau. Ayun. Kasama kiniya, Arnel Benigno. Hello karayaw, kunana. Hello kanyayo, kunana mga idol. Napintas nga talaga, ti programa yo, makapaliliwa nga talaga. Makaikat ti tinapay. Ay, maikat ti napaay Napaay. nga biyag. Nang tinapay. Pagiya, Sarita. kantamang taya. Lobat na ba? Wow. Watching from Saudi Arabia. Okay, manipod mo kiniya, Nita Quinto Dizon, watching here from Hong Kong. Happy watching, Eddie Ramil. Manipod mo kiniya, Jesus Pakleb. Dan Share, mga idol ko na. Request ulit tayo mana, umisem ka man biyag ko, paborito niya. Kuyak nga Romeo Jai, Hiroshima, Japan. Thanks, more power ko na. Apo. Sigurado kantak data. Well, Omesem ka man biyag ko. tinapait nga isen. Makaasar ka kantak. Kanta ka ba? Siyanan. Sige. Hello, kunana. Michelle Lorenzo. Hello po mga idol, kunana, mabali nag-request. Kunana, Wait, Apo. tipulod nga aya, thank you. Apo, eksakto. Eksakto, Doon ginay. ni man ang Irene. Daisy Kadag, watching from Hawaii. Yes. Kunana. Okay, kunani, Ray Auni Lucano. Ah. Kindly extend, kunana, your help by sending stars. Ah. Or true, kunana, the following account below. Seymour. Anajay. Pay Maya, Rinston, Bulusan, Oh. Bagulo. 0975-6333-110. Hanya po nga text mate data Why? Pagititan niyo titulong. Ni Ma'am Kodata. Tonyang. Tonyang. Okay. Ang tonyang data. Why? Oh. Happy watching, Ma'am MMP. Yun. Maylina. Parungaw, Rivera. Yes. Pa-request man, Apo Jay, agnanayon, nga ayaten ka. Apo. Salamat po and God bless us all. All right. Okay, timaw di Apo, kente man ni Basa, kente man na Apo Patgan, tayo sumarsar nung request. Yes. Manipod kiniya, Michelle, man idol ko na. Michelle, pa-request man idol. Oh. Ti inayat ka, Inayat ka. oray sadot ka. Adakas dyan. Kaya na tuloy naman eh. Inayat Inayat ka, oray sadot sadot ka ko na. Okay. Okay. Hintay nga ro din Apo Patgan tayo.
Scooter. Wah, scooter. Ay, Ay, lolahan ka makibibiyang dita. nagtotak ng piyesa kayam ta dong-dong wag nga po kong data. Dong-dong to pa. Talaga Among matimang mo. dongaw. Umat dinongo kan to pa salbag ka. Ay, Diyos ko. Kasla kalakay. Day. Lakayan. Inangsip Inangsip kan to. Oray ata. Kinurad. Oray ta nagdimakkel ka dagasta. Kadakad nawanak de pa katawang kuma. Nangulsapot ka kumaitan. Ay. Hangga de berintaw. One lola. Oh, God. Okay, di ba nagtutuloy po ti programa tayo? At tuyo na po tayo may isang request. Kanta na pauluan. Scooter. Scooter. Na duma-duma a motor ti mabalin mo aluganan at dadarumog at datarangan at dabat itadadamulag kada na buntok kada na partak kaya daken kan amang pairiya an when TMX no ug taram may kumuktarnet Rouser pabarain pa'y samtun masakayan Anan wentay dakkel big maktangan ka nga kay kayang kasla masepak pa'y taselang Sumalta kan ditibagit scooter lang tanag batit lalaing empty at kapet tay danon kat ingat langit Mapunag kalagat nga agsakay tanong maflat ay kat pumbak payuray scooter nagsiling ken nagtibay isku ter uray kala at tigat-tigar gar uray bating ay anyan anak tiker intanan pati werwer isku ter uray kala at tigat-tigar gar uray bating ay anyan anak tiker intanan pati werwer Since you've been, ay, Rayaw ni Ilocano. Since you've been ganyan sa maroon eh. Happy watching, ma. Wem ti TMX nukuk taram may kumuktarmet No rouser pabarain pa'y samtun masakayan Wem tay dakkel big maktangan ka nga kay kayang kasla masepak pa'y taselang Sumalta kan ditibagi scooter lang tanag batit lalaing empty at kapet kay danon kat ingat langit Mapunag kalagat nga agsakay tanong maflat ay kat pumbak payuray scooter nagsiling ken nagtibay isku ter uray kala at tigar-tigar gar uray bating ay anyan anak tiker minta nagpati werwer isku ter uray kala at tigar-tigar gar uray bating ay anyan anak tiker minta nagpati werwer isku ter uray kala at tigar-tigar gar uray bating ay anyan anak tiker minta nagpati werwer isku ter uray kala at tigar-tigar gar uray bating ay anyan anak tiker minta nagpati werwer Rayaw ni Ilocano. Ayan, Dahil thank you so tapo tayo. Sige. Dita po ti may kaduwa nga request. Alright. Kanta ka na pa ulwan. Scooter. Ayan, thank you so much kini Sir Nimesio Batara, 100 star. Kini Sir Arnel Balbin, Yon. Hernandez, 500 star. Oy, thank you so much sa Sir Arnel Nabulbul. Balbin. Ayan, gada kasama ta happy watching kini Ma'am Jamailay Nobra. Ay, hello, Indala eh. Sister Alindayo, happy watching. Yes, hello, Tita Minda. Okay, Bernard Agup ko na pa shout out po ko na Agup family from Barangay 6 atoy 7.
Barangay 9, Bigan City, na imbag ngal daw. Ayan, basak lang atin eh. Hello, Ray. Oh, welcome back. Please message me kayat kung donate to the typhoon victims ko na ni Sir Dominic Fernandez. Yes, ayun. Sir Dominic. Oh, Sige, i-message na orayan kami. tayo lang dito ng Dia po, Directress. Ayan. Wen. Or DJ Klang no nakamonitor kami itaadin Yeah. ko kita i-message mo ni Sir Dominic. Dominic. Okay. Okay, manipod mo kina Arnel Balbin. Mhm. Happy Monday, Ray Aw ni Lucano, kung na pa-request man, kanta asika. Thank you. Aray ko. Mayat nga raw. Pa-request idol, since you've been gone. Wow. Utamora. Sige, tiro. Kuna na ni Edmond Lagmay. Oy, insan. Happy watching, Ray Aw, kung na pa-request man, kariken ka. Okay, manipod mo kiniya, since you've been gone. Pa-request load, kung na watching here, Cebu City. Good morning ko na ni Ma'am Jamay Lane Obra. Manangay rin yun agad na dete na nagtawag kanya tayo Dikwan. Hello, Ray Aw ni Lucano, Di kung Sabado? na. Welcome back, please, miss. Ay, nalpas atin kaya may binasagayam ni... Anyat na agad na DJ ni Sir nga datay ngay kaedad mo Manong Ray. Sino ni? Nya na agad na nga DJ nga minin datay taga Manila payatas sa tayo ayan na DJ. Sige, kitain tayo sa damdama. Wine, i-check mo tumanta dati request na kanya kung kailangan kay dedikar kanya na. Iso deta tayo na may isang nagpadala iti tulong pinansyal para dyan ti may kwamot lang. Dyan ti naganan. Tagiti na ka ilyante ka na bagbagyo, apo. Okay, pa-request pa po kung na si Kala ang tinay ayat ko. Thank you. Jamay Lane Obra. Yes, walang problema, Ate Jamay. Okay, manipod magkini. Yan na, kung na. Good morning mga DJ, kung na watching from Bahrain. Okay, na maudi po ngayon tayo basa. Manipod magkini. Happy watching, Mitch. Oy, Mama. hello eh. Watching. Mama, happy watching, ma. Hello. Ay, Nag-hello lang daki siya eh. dagas lolo. Hello eh, Miss. Anyan, naganak. Mitch, Lakmay. Miss. Lagmay. Ah. Kumusta ka dito? Tagano, iso na. Tagaran. Tagaranan ata siya kagaruten tikwan. Ay, wag nga may ata. Kumusta ka dito? Tagaran ko na Happy watching kini Ma'am Gina Valdez Lagmay. Marcelo. Tsaka ni Ma'am Gina Ibonya Yip. Yes, hello mga titas. Tita Yan, Gina kini Valdez. Ma'am Nelda Malyari. Happy Yes. watching. Okay, manipod mo kini Manuel Pinapit, Domingo. Sir Marvin, ko na nagpintas boses mo nga talaga, ko na. Pa-request man tayo, bulod nga ayat, numabalin. Okay, tamaudi mo na po nga tayo basa, tamaudi Ayan. ko naktatayan nga madapo Si tinagpapol. ada si Mingit. Da. Ada si Mapal. Aladin, mga idol ko na pa-shout out man tayo, bakit ko nga agluto ti inkiwar nga dikay. Apo! Dataman. Watching from Zamora, Cabatuan Quirino. Yun. Okay, di ba nagtultuling nga ro din na po di programa tayo? Hindi nga ro din patgan man natin may isang request. Request ka na pauluan. Since you been gone. Since you been gone. Kanyo man din nga dapo liplipatan iti dagiti na new viewers tayo nga agbibuy ita kada kami. Kanyo na po nga liplipatan nga i-like, i-share, i-follow dito nga programa tapos na di ka sikat ada dito pa nga agdadanggay at kakadua. Kayan kasama tin nga kahit may pa nga i-promote dati na YouTube channel iti Ray Aw ni Lucano. Ayan. Para kadagiti awon han pa nga makaamu iti YouTube channel ti Ray Aw ni Lucano. Please subscribe to the YouTube channel of Ray Aw ni Yeah. Ilocano. I-search lang nga po dyan YouTube na dyan. Ray Aw ni Ilocano. Dyan po nga makita dagiti na yung past videos ken covered songs ken kam inar aramid ken aramidin yung tubay. Then Yeah. syempre, dyan kami kinikasensyan ko nga ba Awan, siya. awang kayo to. Awan. Ada. Ang kayo kasalit to. Ay, kasyali. Ay, haan. Kasyali. Haan. Mitch. Sige, polong ka man. Apo. Ah. Anyang orto na nga nagan na. Mitch. Ah. Nga rod ka mo. Awan, hamam mo. Anyan nagan. Kasawak ata. Anyan nagan na nga rod. Ni Ne. Merlina. So, mati ko Mirlena. Miss- Amok na piledo na. Anya. Lagmay. Sige man. Apay amam. Siyempre ata, sige nga, asawan, alangan, bangsit. Di ba gat maday?
Inungtan na ko na niligaya. Kamatin na ko na ti panabas. Imbag na panabas, Lolo. Ana, Baka no gabyaw. ay delikado. Ay na po. Ada tamit ta kasinsing ko ng mga nawa. Awan, han na mula na. Kaya nakidya kamat kamatin da ka ah. Kasyay. Wow. Mangiruruming kabasang. Apay kastakan. Kunana ni, oo. Na. Oh, bay am data nga lakay. Kunana, ore kamat kamatin dati wasay. O, ang bibiyang ko. Kunana. Ay, eso naisip ko na na. Mm-mm. Mayatak latan na. Mm-mm. Waray madeko ma. Ay, Diyos ko. Sige nga Rodan Lolo, pumano ka tagkanta ni Marvina yun. Okay. Mm. Dati nga rin na po, dati na i-request yung Sinshu Bingan. Manipot pa lang din ang programa tayo na pauluhan. Rayaw ni Ilocano. Since you've been gone, loneliness surrounds me. You'd finally waiting here, just in case you change your mind. Give me a chance. Listen to my lonely heart beating fast for you. Since you've been gone, yesterday I know I've been crying over you, and I can't stand it no more to be left here all alone. Give me a chance. Listen to my lonely heart beating fast for you. Since you've been gone, yesterday I know I've been crying over you, and I can't stand it Nagdadaktal ni Iten ni Sir Malvin Fernandez. no more to be left here. Oy, nang dead man ni Ma'am Gina Ibonya all yi. alone. Itipid ni Star. Give me a chance. 500 star kini Sir Arnel Listen Malvin. to my lonely heart beating fast for you. Since you've been gone, beating fast for you. Since you've been gone. Okay, next song. I do Basol love po, you. lalaki. Ay, basol. Para kini Mami Gina Ibonya Yib. Ay, ay. Team song nata Manong Ray. Ay, team song Ay. na. Mo Bye-bye. babae, nagayakan sa bali. Wala no triple. Kasan mo pa'y di ka rin. May mayat na yung lolo ba siya kanta? Nain ka kaniya intalali. Siya nagtam kay pasyo. Makapagindot ka lolo ba siya?
Sinagat mo ko'y kaunggay Pero, Jak may waksit na palabas naglaingay. Den kalikuto'y ayan Naglay ka ba magpasyon? Sukong inpatig mo ni ayat nga intalek ko Saan ko anagbanag alinipat kumeta ayat Awan na mo apamuspusan Nudi bawing ko to'y ayat Rayaw ni Ilocano. Hello, 245 live viewers tayo. 47 gaya. Ayan, thank you so much kini Ma'am Gina Ibonia Yip. Yeah. 50 stars. Another 50 star. Kini Ma'am Gina Ibonia Yip. Basol mo babae Nanay. Nagayat kat sa bali Ay, wala no triple. Kasanupay di ka rin Na inka kaniyak intaladi Sinaktam tuy puso Ayan, thank you so much again. Sir Sinugat Al- mo Alvin Bagdin, tuy Fernandez. kaunggan 500 stars. Jak may waksit na palabas Di intalek ko tuy ayat No kumain patig mo ni ayat nga intalek ko Saan nagbanag alinipat kumeta ayat Awan na mo apamuspusan Nudi bawing kuti ayat Basol mo lalaki Babae ko naman. Nagayat ka triple 14 Ano noy? Kasanupay di ka rin Ngain ka kaniyak intalali Basol mo babae Nagayat ka 14 Ay, Yan, apay yan. nagadaon. Nyamot na 14 nga ini. Ayan, thank you so much sa mga nagsasend ng star. Lalo Alright. na kay Sir Arnel Balvin. Ayan. Nag-send man din na 500 star. And also, Kani Ma'am Gina Ibonia Yip. yes, po na yan. Nakita nga pa 100 star nag-ayo. para kay Harry Uncle Pai. Oo. Okay. 100 star. Baik nga rin din pagtultuling ka kapsat. Intay sublanan ng greetings yo. Yes. Greetings coming from Mama My Loves. Po. Good morning. Kumusta kayo amin karayaw ni Ilocano ko nana? Ni Mama My Loves ka. Good morning to. Chup chup. Ano no? Okay, manibod mo kini Ma'am Ibonia Yipa, Gina Ibonia Yipa. Para kan Hari, Uncle Fai ko nana. Kaslag sanap-sap ka niya. Muna na. Sinna. Siya ka. Ay, apaya. Kasla nakangkated sinabawang nga kwantong. Kanya datan. Siyempre, kiss nga ron. Okay, so, sige. Chup, mwah, Ay, kunana. chop mo. Sige. Ang gagaling nyo po, kunana mga karayaw. Pa-shoutout po kay Ma'am Laila Rakipo Rumbawa, may Auntie Agnes, kunana. Ansagay and Uncle Danny. Ansagay, kunana. And Uncle ay from Honolulu, Hawaii. Ayun. Ayan. Alwadam palangkang. Apay Lola. Alwadam Nagyaman tabakan kami kini Sir Dominic Fernandez. Stephen nag-send dati 100 stars. Ayun. Baka no, mga nakanilulang panalpetan na ka. Ay, awan. Panso na Sika lo. berentor ko na na. Gungad dadya na ko. Kunana. Panso manapsap ka dito programa ko na na. Kunana. Oy. Aya.
Yahoo! Kuna na, thank you, DJ Marvin. Ma'am Gina, ibaw niya yip. Yes, you're welcome, Tita Gina. Ragunjan, Orlando, kuna na, watching from Kabugaw, Ilocos Sur. Request Karayaw, I'll never fall in love again. By Tom Jones. Naggana sen, mamiss ko kan tayo. Kan ko na ni Ma'am Jamay Lena Obra. Na-miss ka din namin, Jamay. Estrella Villaflor, Villaflor. Ah. Sir Marvin, datay man na, bakas nang lumipas. Kapag ikaw ay umibig. Kuna na, Jai. Right. At saka masukit. Masukit. Okay. Sir Marvin, dati man bakas nang lumipas at isagot ko Mm. sa mga pinsan ko. Dita Almeida, Balawan, La Union. Salamat po. Apa. Okay, manipod matiti, kini Ma'am Gina Valdez, abang to paselo. Labit, anak ko Marvin, ko na. Kay kayat ko dayta, nagpintas pa ng kankantamon. Aya, plaka dayta, winno sika. Ayan, sika. Sikaman. Kunan. Nagalasan. Ate, kano kanta? Wow! Sana katawaan siya. Nagmayat nga raw. Rungiitan na. Kapegas day. Okay. Nice boy, sir. Kuna na, watching from Waipahu, Hawaii. Okay, manipod magkini awanin. Hintay nga roda na po. Alobat na ba? Okay. Di ka siyak manayin. Automatic, Automatic. Automatic, paltik. Paltek. Shock. So, No siyak te kumansyaon. Saan nyo kaya? Tagkan siya nakte lobat na ba? ate. Ni Marvin manayin. Marlon Galano, kuna na pa shoutout man tiya. Galano family kuya. Dita Alicia Isabela, thank you. Ayun. And God bless your program. Alright, thank you. Okay, dating nga rin na po. Dating na sunatan na pa ulwan na lobat na ba? Nga isang sagot may kadagitin na requester tayo nga na ayat unay. Ayan. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Ayos lang. Nakasabay sa krisis ng panahon. Talaga. Wala lang nagbagyo. Bumaba ang halaga ng piso. Nang ato paila. Di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalot pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Ray Au Ni Ilocano. Ang boses mo'y ibig kong marinig. Please, tumawag ka kung may load ka. Alam mo bang mahal na mahal kita? Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalot pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba
ako sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka? Rayaw ni Ilocano. Ni Man Marvin tagkanta nga dataplaka ti patukarin nyo apo kunan Jamay Lane Obra. Amma na po. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Lobat na ba Ay, ang pag-ibig ay, ang agas na kumanta ba? nakaload pa ba? Ay, kumano ka man nito karaw? Ako sa isip Ang agas na kumanta. pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Hello, my love, kumusta ka? Rayaw ni Ilocano. Ayan. Kaya tapo tayo kanta nga na pauluan na. Rayaw ni Ay, lobat na ba? Ayan. Ayan, thank you so much kini Ma'am Pia Cruz. 100 stars. Ayun, thank you so much, Ma'am Pia. Okay. Di pa nagtultuling or dapat di programa tayo. Tingnan rin na pag-ibasa man na. Katigiti greeting show. Yes. Nakatadudam na. Tiro. Manipod magkiniya. Julius Mariano. Good Aha. morning. Kumusta kayo dito? Rayaw ni Lucano. Okay lang nga po. Request ko man, Kuya Ray Jaya. Tagapulo. Thank you, Kuya. Naimbag ngal daw yung amin dito. Rayaw. Kung na request ko man. Taysika. Apo, aduda si ka nag-request ay. Iti amin ko kung na karayaw. Thanks ko. Ay, sika ti amin ko. Sikati anin. God bless you Sikati amin ko. Kunata. Well. Ken liliwatoy puso. Kunana. Yan. Okay. Ay bani agmata ko na. Watching from Lebanon. Marlon Galapon, Kuya Marbain, ko na. Ateman alas 3 ti parbangaon. Nagmamayte request na ako. Okay, manipod makinia Bernard Agop. Pa-shout out ko na po. Watching from in Bigan, Ilocos Sur. Pa-request man, Marvin, ko na. Idol Tayman, No Other Love. Ayun. Awan sa po, DJ No Other Love. Yan. Okay, manipod makinia Marjaya Benedito. Good morning everyone. Happy watching here in Hong Kong. Pwede po mag-request ng Di Ka Maila. Thanks and God bless you, kunana. Agsala tayo na po, kunaniya. Ira, Sapul. Arnel Benigno, salamat mga idol. Tiday ta kanta, kunana. Lobat na ba ka no? Jamay Lane Obra, kunana. Name ni Man Marvin ti agkantahaan nga data plaka ti patokaryo apo, kunana. Jason Radena, kunana. Good Ilocano song. Okay, manipod mo kini Ma'am Gigi. Good morning mga karay. Ako na thanks for share, madama. Yes. Mindala Siste Hello, Alintayo Ma'am for Gigi. Ayun. share this live. Okay, timaw di apong intay man na ibasa. Intay man na napupatgantay sumarno man nga request. Christopher Jose Garcia. Naimbag ngal daw yung karay. Ako na nakablaawak man. Amin na taga-biga. It's me, Christopher Jose Garcia. Pa-request man Ayun. jay. Dua atammi. Sakto. Saktaw. Sakto po. Dati din nagkanta ti Dua Atame. Hanga siya di original na, Wain haan. Haan. Pinakailamam lang. Pinakialamak lang ako. Mm. Okay, di ba nagtultuloy na po di programa tayo? Konaktokat. Siya ako. Ang nga si ka, ti kumantat ta, lolo. Ang nga si ka. Ome, siyem ka Ang nga si ka. Nagalasing. Pa-request man tayo Dildat. Beldan. Beldan. Apay panay balsi ti request kanya. Siyempre, Tagapulot Dildat. nagwapo kanto pa nga lalaki. Siyang gaday. Ay, dami niyang bagam lolo. Data tipod no. Kim Mama. Right. Ulbor. Do message me want to. Ano dyan?
From Helen Abad. Nako na. Do message me once ko magbigay. Konting tulong I-screenshot sa mo. mga nabagyo. Thanks. Ah. I need po. Pwede pagpadalhan. Sige po. I-screenshot mo. I-screenshot Screenshot mo. pakita tayo ito. Mami, message na lang po namin kayo mamaya. Basta ikabil mo na agad na Jayin. Helen Abad. Ma'am Helen Abad. Okay, di ba nagtultuling nga rin dapat yung programa tayo? Hindi ba? Yes. Hindi nga rin na papatgan tayo sa request. Ayan. Kanta nga na pa uluan. Umisem Umisem ka man ka man biyan. biyan. Ayan. Ko. Okay, dating. Nakantahan pa lang ni DJ Marvin. Umisem ka man biyag ko, tinasamit nga isem. Punasem ta pa nagduwa-duwam, di ka kadagalimayen. Tangadem jay init kalaat ako mudre. Dumteng liday ken ka, panunot mo maiwak ni. Umasidig ka man biyag ko, umasidig ka alam. Umay kato'y sibay ko, tabilbilinin ka. Ta iti mabiit, inakun pumana. Inak agway wayas, jay syudad di Manila. Di bakas yun ko mabiit taklain. May palubos ti apo, pito lang atawin. Ngemnukas pangarigan, di naktun maurayen. Laksiden na kita pusong apan panunutin. Rayaw ni Ilocano. Ayan, thank you so much si Sir Arnel Balvin Fernandez for sending 500. Yes, thank you so much, Sir Arnel. Ayan, happy watching kini Ma'am Riving Corpus Rica. Umasidig ka man biyag ko, umasidig ka alam. Umay kato'y sibay ko, tabilbilinin ka. Ta iti mabiit, inakong pumana. Inak agway wayas, jay syudad di Manila. No'y di bakasyon ko mabiit taklain. May palubos ti apo, pito lang atawin. Yes. Ngayon sa mga pulon. Ngemno kas pangarigan, di naktun maurayen. Aha. Laksiden na kita pusong apan panunutin. No ete bakasyon kun mabiit taklain. Pumanaw at talolo, hanggang kasalit ko.
Nay palabas di apo, Ay. 45 lang atawin. Pumano ka man tinulong. Ang kakasali dito ay Kamno kas pagarigan, di nakton maorayin. awan molestar mo ta. Lakseden nagdedaposyum apan panunutin. Rayaw! Na Ilocano! Right? Awan. Panay nga dudukrente ka pa din sen kanyang. Ha ha. Hoy! Ayan, dahil tapo tayo kanta nga na pauluan. Umisam ka man Umisam biyag ko. ka man biyag ko. Buong una yan. Dedicated to Sir Jesus Pacled. Yes. Siya pala nag-request. Agasam. Hello, Sir Jesus Pacleb. Okay, dahil tapo tayo kanta nga umisem ka man biyag ko. Ngay so apo tiya. Nang ted oras tayo nga alas 11:34. Ayun, natindog pa po tinte pa nagkakadwa isong Nagita na greetings na tapo ken kasamot nga kayat nga nga i-announce kada kay amin na po nga agbuy-buya nga dana po nabalito kanya pa nagpuspuso. Yan, ipakpaka mo na po nga tiray aw ni Ilocano ket dumawdawat ititulong para kadagitay na kakabsat tay nga na bagyo. Kay yan tay apo nga nalaylayos dito partes na po iti Isabela. Ken jak amo pa apo baka alanganin samot nga makapan kami di Cagayan. Ayan. Mapalubusan da kami Wan, makapan. bare nga po palubusan da kami nga mapan. Kating kami apo mangyawat iti tulong nga sangkabasit para lang apo maitawid damit apo tibisin kada wow jay nga banda lalo dito na partes na apo ti Cagayan. Iso nga sapay ko maapo dagiti na Dayat nga tumulong. Wan adaan iti nabalito kanya po nagpuspuso nga mayat apo nga tumulong iti programa nga naganan programa tiray aw ni Ilocano nga naganan mapan mangyayawat apo iti tulong kadagiti ni pamilya po nga daksang gasat nga nabagyo nalaylayos yan isa injulata apo dagiti na kahit apo nga isan nga Wen. tulong para kada kami apo. Ayan, at sisiguraduhin po namin na makakarating yung mga ibibigay ninyo. Wen, mabalin na po dagiti na asadig kada kami mabalin na po nga gisan kay apo ti bagas. Noodles, Dilata ni dilata. noodles kada mabalin met kape, apo ti cash. Dagiti na kahit na po dagiti iti cash. I-message na kami lang apo. Ta sigurado nga makaabot apo namnamain yung dagiti tulong yung kahit siya apo nga ipaay Ayan. namnamain niya apo nga makaabot kadakwada nga awan surok awan kurang. Ayan. Ket itapay lang apo iti pamilya iti Rayaw ni Ilocano ket Ayan. agyam-yamanen Agyam-yamanen. kadagiti na naayat nga Natimulong. panagpuspuso yo. Okay, Ayan. thank you so much. Okay. Ay, ibasa ako niya. Ay, basakan ko yan. Ang ganahan na magdingdingit kami. Okay, I like your program. My old favorite song. Kuna na. Played na. Ano to? Played. Rayaw ni Ilocano is the best for Ilocano song. Watching from. Watching you, Gayam, in Watching Hawaii. you in Hawaii. Hernandez Blas Esther. Kuna na. Wow, you rock, Marvin. This is my first time. Watch your live streaming. Kuna ni Fernandez Blas Esther. Armando Villanueva Molina, good morning to all. Rayaw ni Ilocano. Anya na naggana sa dinggen, panangkanta may idol. Dahil ta umisim ka man biyag ko, o relasumgar dot ko. Tiya, kinalamuyot boses mo, salamat idol. Merly Florendo ko na, more power, and God bless Rayaw ni Ilocano. Ayon. Iso nga dadya nga kanta apo ket orek lakas na mairayo nga makasangit apo nya una yan nya kantan. Iso nga dagiti na kakabsat apo nga nalaylayos umisim kay latta. Ta hanatay tilang ibati kada kay nga sarita kakabsat nga nalaylayos. Hantay apo ikan iti panubok ni apo Dios no hantay kaya nga lasaten. Iso nga kaya tay nga lasaten basta agtitindulong tay lang amin. Yan. Pa-request nakman, wonderful tonight, Armando Villanueva Molina. Bradley Bintora, kunan nagmayat nga kanta po kunan na. Okay, manipod mo kini.
Awan samot tayo. Atoy, Happy watching, Ian Marisa. Bragado. Mauricio. Naimbag ngal daw yo, Rayaw ni Lucano, DJ Marvin. Pakikantaman jay Victor Kahoy. Watching from Big Island, Hawaii. Request man! Ako na. Yan. Inulit-ulit yung na po. Ana dyan, yung request. Touch by touch man, Karayaw. Thank Wow. you. Mary Glynn. Atendido, Puerte. Okay. Okay, di ba nagtultuloy po di programa tayo? Intayo na po mangisagot ti may sama ng request. Yes. Kanta ka na, Paul Juan, tagapulot. Kaya na Bildat. Siyempre. Apay, Man kukwam da sukat dyan. sumaro nun. Ah, Haan nga. Adayupay na, dapat sumarsaro mo at Irene na eh. ay, adayo pa eh. Adayupay na eh. Adayo pa eh. Oo, kita. Talaga si ka na. Nagkadayupay lang kasi ka Irene ka ah. Ah. Pag na nga may saan ah. Okay, mapanyar na po dati na yung bulod nga ayan. Ayan. Mm. Ayat nga bulod. Ayan. Da kayo nga bumulbulod sa ayat. Para Ay. kanyayo da ito eh. Kanda kita yung mga isisturbo po tayat. Makamu kayo. Ay. Anyong isisturbo yung dagiti yung perming agay ayat. Ah. Ape arte kitam kanyak. Siyempre. Terning kami sa gayat ni Kuya. Para man kani, ay, siya nga kukumerta po ko nga rin. Ah, Siya paila nga lang. mitmulbulod tayat. Ay, wen, haan. No, dagat ikaw kam kiti, nagsubling ayat. Nagsubling ayat kanyak. Perme. Iso binulod da iti. Ang nga ba na nagsubling? Wen, Kukwa mo nga bukbukod. aman. Oras na asyak tay madayo. Halika, hayat abunot ko. Epeng na laing nga inapirukin. Tay mapukuda, kaniyak na ikitin. Sa em, ngimday to'y tirumbeng. Amo kadakis, pinta araramiden. Tsak may turet pa'y, nga inapuyaen. Panagluwa na, gabukang iyaklaen. Siyak maibdur, no sa entila kamekto. Gapula kenayat, binulod ko. Aklunek, nagbalinak analo ko. Nagpaadibe, di saan ko abot ko. Sangkan ngay sutay sublana. Isutulik nam, isuwadan kabengan. Awan titingil ko, amang ikot ken ka. Nudila to'y ayat, ngay nakin parik na. Tsak maibdur, nasa empty na kamekto. Kapula kenayat, binulod ko. Aklunek, nagbalinak analo ko. Nagpaadibe, di saan ko ko. Rayaw ni Ilocano. Isusublikon ko nakman ng DJ Ray, ulit-ulitan mo ko na ni Ma'am Jopay. Nemesio Batara, thank you so much. 100 stars. Lupay na sa amin, niyamday ko'y tirumbeng. Amo kadakis, rinta ang aramin.
Taya. Happy watching, Ma'am Susan Bautista Yan, Agne. watching kini ading Susan Agne. Request man mga karayaw ni Lucano, isublim man taya. Ano to eh? Jai. Isublim man pay, maminsan thank you ko na na. Ata ka na, akanta. Jack Maibtur! Kaya naman nahin. Okay, manipod mo kini Samuel Malano. Request po always, Miss Idol Marvin Agne. Salamat mo. Naramid na nga babae na. Mr. Apo Sona. Lalaki Apo Sona. Okay. Wala naman ni Luisa Costadato. Pa-request po, Victor Kahoy. Thank you, kunana. Arnela Jarios, kunana. Nagmayata dinggen, makapalagip ka no. Makapalagan. Rick na kakabsat. Jose Bawit, kunana, watching, Mililani, Hawaii. Romela, Cedric Paul Fernandez. Naimbag ngal daw yo karayaw, kunana kablaawak man di kita. Dagit. Dagit tayo. Dagita. Taga Ballesteros. Lalo ken tayeng ingungutek nga ni Jenny Bon. Gantay anak ko. Anak mi nga ni Cedric Paul. Ken ni mamang ko. Pa-request man karayaw. Dagitay old song kantaan ni Boss Marvin. Thank you. Eddie Rivera Gadya. Pa-request man mga idol. Datay hello love. Hello, love. Apo na yan. Okay. Hello, DJ Marvin. Kuna watching from Singapore. Flor Abelia Borday. Okay, ti panagtultuling arti programa tayo kakapsat. Yes. Hintay ko rin din na po mangipaay ti may sama ng request. Hello, karaya ako na napa-request man Idol Marvin. Tay Agurayak. Okay. Ayan, di oras na yan quarter. 11:47. 30 minutes na Yes. lang pala. Yan. Alright. Anong arte? Yan nakasama. Bagim ka noon. Bagi kan? One. Sige. Tagapulot Beldat. Taga-bulot din. Ah. Ayan. Happy watching, Clarissa. Bagimon. Bagi kan? Mapanen talagang ang kamakalusot detan. Ano, adya niya kanta ko? Tagapulot Beldat. Ay, taga-pulot. Ano pa na taga-pulot ko? Ako, 40%. Ayan, yung kabil mo sa medyo dikit. Ano pa na? Nakadeketen. Ayan. Adan. Pero, Alright, dating nga dapat ikanta nga na pauluan, tagapulot nga para kada kay amin na po nga nag-request. Iti tagapulot. Tagapulot. Okay. Dinggen mo biyak ko, dinggen iibaga, ay ayaten ka, kasta ka medanya. Dinggen to'y aso, iliw to'y puso, nabayag lai din, adita naging niliw. Dinggen to'y kutog, kutog to'y puso, aw-awagan na ka, tinggem ka din ala. Umay kato'y sibay, pusok umay payapay, tapnon maekaban, iliw kan senay. Ililiwet ni karinyuni, ayat di damdamu. Pinairok nga arakok, abuyugan niya sa ato. Ililiwet ni agad na samsam itnyang tagapulot. Asabayan ti ap-apros ap-apiras ti bukbukot. Ililiwet ni arenyen mang titileng tilapayag. Umaykan ubiyag ko mahiliwak ko na ka. Rayaw ni Ilocano.
Dinggem ti ibaga ay ayaten ka, kasta kamet kanya. Dinggem to'y aso, iliw to'y puso, nabayag laidin, adita naginili. Dinggem to'y kutob, kutob to'y puso, aw-awagan naga, dinggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok umay payapay, tapnon maepepan, iliw ken senay. Il-iliwet ni Karinyuni, ayat di damdamu, inairot na arakop, abuyugan ni asaso. Il-iliwet ni agat na samsam, ingem tagapulot, asabayan ti ap-apros, ap-apiras ti bukbuko. Il-iliwet ni areng-eng, mangpitilen nila payag, umaygan ubiyag ko, mailiwak ko na ikenta. Il-iliwet ni Karinyuni, ayat ti damdamu, inairot na arakot, abuyugan ni asaso. Il-iliwet ni agat na samsam, itnyem tagapulot, asabayan ti ap-akrus, ap-apiras ti bukbuko. Asabayan ti ap-akrus, ap-apiras ti bukbuko. Kaya may sabay ako nga request. Ang tangala pa ulwan. Bulga. Ayan, isasagot pa lang kada tayo amin ni Kuya Ray Lagman. Nukas ka na rumabiin bakit, tingkat ibay-bayag ti umunod, na magagara ng mamang kutit, kay dati akam kameles, oray no nasi for anasulit, oray amot na medyo nalaes, isak mulko oray no nakulbet, kumot-kot got ti imas na bakit, no itirabi inakadilat, no timot bitbigat kakaungap, isoday tan bakit, tay kunkunada bildat, no itibildat nagungap, di ka agpalaw taday tat naimas, no nalitem nagalis anaapgat, gagangay laen takas na dramang tibildat, rayaw ni Ilocano. No itibildat nagungap, di ka agpalaw taday tat naimas, no nalitem nagalis anaapgat, gagangay laeng takas na dramang tibilgat, no kasta na rumabiin bakit, tingkat ibay-bayag ti umunod, na magagara ng mamang kutit, kay dati akap kameles, oray no nasipor anasulit, oray angot na medyo nalaes, isak mulko oray no nakulbet, kumot-kot got ti mas na bakit, no itirabi inakadilat, no timot bigbigat nakaungap, isoday tan bakit, tay kunkunada bildat, no itirabi inakadilat, no timot bigbigat nakaungap, isoday tan bakit, tay kunkunada bildat, isoday tan bakit, tay kunkunada bildat. Rayaw ni Ilocano.
ita po tayo kanta na pauluan bildat. Kana Yan, naging kin may sa tagapulot. tagapulot. Ayun. Sagot pa lang tinumutibiyang. Aha. Or inorgan apo tayo kadwak nga taga-organ. Ayun, Oh, kasday. nagmayat niya. Okay. Iti pa nagtutuloy apo ti programa tayo. Manakdo, Inte nga rin man apo ibasa manakibiyang. tayo. Kaya't na apo ti tumulong. Ayun, Ayan. sige man. Ni Sir Fernandez Blasister. Oh. Hello, Rayaw ni Lucano ko na request Bridge Over Troubled Water. Kantaan niya. Marvin, Wow. I will send $20 for the typhoon victims. Mabalin nga kantaan nyo nga sigod kat maturog kamin. Please, rabi dito'y gaminin. From Sir. Goldwyn Fernandez Yan. of Seattle, Washington, USA. Thanks po, kunana, for PM me for the The name. name. Sir, pasensya kanta awan DJ Bridge Over Troubled Water. Yan. Suktam latan sir ulit i-request mo ta madik ngamin unay kabisado di jay. Well, sir, ore, ikaw mo nagdagdagos nun, sir. Baliwa mo nagdagos yun. Yes sir. Ta i-priority mi di jay ako nam. Kayan kasamat nga kahit kumanya kablawan iti panagkasangay dati na ingutin mo una nga Uncle Me dito na dito na San Antonio but lang syempre. Well, Na Uncle Macario Agne. Yan. Ah, Tatang ni Susan. Susan. Bautista Ayan, happy Agne. birthday, Uncle. Happy birthday, Susan! Ni Tatang na. Ay, tatang na yan. Ayan. Happy Ay. birthday, Uncle. Sapay kumata ika nakapay na aputi adadupay nga tawtawen. Yan. Ayan. Iliw ko ken ka kunanamad ni Sarah Fernandez Blas Esther. Sir, madikma ako DJ ili ko ken ka? Iliw latan, sir. Yes, sir. Balin, sir. Isulatan ti kwan. Kantaan mi tatan. Sakbe maturog ka. Nakantaan pa lang DJ Irene. Ay! Lalaki niya. Ay, babae. Sakto. Iliw. Aman sa... sun sa ato, ya di pagbaga na iliw ko ken ka. Iliw. Ay, ni kanong... Ay, at dagayam, sir. At da di, well, at dagayam, sir, di bridge over trouble water. Ni sa manang Irene di bangkada. Sir Irene? Abay. Well, kini, ta organo ni Miss Marvin Agne. Ayan, then pati siya anuhan nga perfect. One. Okay. Baka request na perfect. Sige na. Ayan. Bahala ka na. Sige, bahalak. Sige. Di oras tayong kakabsat. Alright. At dapat 2 minutos tayo kakabsat. Sakbay ti alas 12. Okay, dito tangar din na po ti... dahil tangar na po nga kanta ang request ni... Sir, anya na gana dyan? Sir Fernandez? Sir, ananagan mo tatayin, sir. Fernandez sa Blas Esther. Ayun, datangar dapat ti... apay bildat pa na eh. Dahil tangar da po nga kanta, kita maudi mo tinapo, isumot tinapo tintay pagpakadaan. Nga request pa lang ni Sarah Fernandez Blas Esther. Ayun. Bridge over troubled water. Water. Yan. Isagot ka tayo ni Manang Irene Prestosa Makalinaw. Tiro. Ay. When you're weary, feeling small, when tears are in your eyes.
Ayan. Babay na po tayo tangan sa natang request ni Sir Fernandez. Isumatin na po tingkang pagpakadaan. Kasapay lang kumaapot na kayo kami ti isang kabasit nga liwliwa. Kada kita kaungan ti puspusi o reno kastoy apo ti adda nga sinmang nga didigra tayo. Addalat ta kumaapo nga kumarkararag tayo tinamarso nga apo. Okay, kasama nga Irene. Ayan, nagyaman kami tiin kay panagkadkadwa kanyami iti duwa nga oras. Ayan, thank you so much sa lahat po ng live viewers namin, sa lahat po ng star senders, sharer, and especially sa mababait na sponsors namin ng Rayaw. Ayan, thank you so much tiin kay panang tartarabay ken kanayang nga panangan andingay kaniyami. Ayan, saka po ni Irene Makalinaw. Deta, siyak matapon, DJ Ray, nga mangibatbati kada kayo. Ay, mangibatbati. Nga mangibagbaga kada kayo, no kasano apo ti kinaaduyo ita. Gan kasano apo dagiti kinaadu dagiti nagisente star. At adu kay to kumaman na apo. Into no, part 2. Iti alas 2 nga gingana po, iti alas 4 iti malem. Alright, kada siyak matapon po ni Marvin Agne nga mangibatbati nga dapo kada kay iti Diyos ti Agnina, Diyos ti Agbati, Diyos ti Mang Tarabay, kada tayo amin nga sangapada. Sangapada. Kat sabay Ayan. kumatanon nyaman na po ti sumang sangabay nga problema tayo. Intay ka lang ta kumararag kini Apo Diyos ta. Tayo ko na ako ni Tay, anyaman na po nga panubok nga ipaay ni Apo kada handa nga ipaay day ta nga panubok kada tayo no hantay kaya nga ala sa atin. Alakastan! Bye everyone! Ayan, see you Bye-bye!